What's up mga kamams and mga kapaps, and welcome once again to another vlog and tutorial. Ayan, pause pa si Sir Clifford dahil sa allergic rhinitis. Bahing ng bahing kaya napaos. Ayan, and so anyway, due to insist teachers demand. Ayan, yung mga senior high school teachers na maraming pong nag-message din sa akin at nag-PM if may available daw na class card na 5x8 para sa kanila. So, dahil madami na po kasi talaga ang nag-request or nag-message, so gumawa na rin po si Sir Clifford ng 5x8 index card template ng class record or class card. So, ang senior high school po, base sa DepEd order, may DepEd order tayo, ay nahati sa apat. So, sa grading, no? So, we have core subjects, we have academics or academic track for all subjects, academic track for immersion, research, etc. And we also have TVL for immersion also, research, and also all subjects. Pero dito kasi sa TVL, pareho lang naman yung distribution ng percentage nila per component. So kaya isang file na lang siya compared with academic track na hati sa dalawa, yung all subjects and yung immersion, research, etc. So bali apat na file po ang nagawa or ginawa natin for the senior high school class record or students class record or class card. Okay, anyway, wala nang patumpik-tumpik pa. Simulan na natin ito. So, dito tayo magsimula sa core subject na class card. So, wala itong kinaibahan sa junior high school except doon sa distribution ng percentage, and of course, yung first and second quarter lang ang nilagay natin dito kasi nahahati sa dalawa ang school year ng senior high school. We have the first semester and the second semester, and ang under ng first semester is the first quarter and second quarter, and then the other one is, or the second semester is third and fourth quarter. So ang kaibahan niya dun sa junior high school ang ginawa natin dito, instead na itong mga to, yung mga first and second na nakasulat is non-editable dun sa junior high, dito ginawa na natin siyang editable kasi nga since isang school year din, which is the same with junior high school, para hindi na magdoble-doble ng file si teacher. Kaya ginawa nating editable na rin yung mga quarters na nandito. So, pwede na lang palitan niya ng third and fourth if second semester na. No? So, same din siya. So, sa ating core subject, ang weight niya or percentage or weighted score sa written works ay 25%. Okay? And then sa ating performance test naman ay 50%, at ang sa ating quarterly assessment is 25% for a total of 100%. So ganun din, meron tayong makikita dyan na initial quarterly grades, no, or summary of quarterly grades. So first quarter, the initial grade, and the transmuted one, which is the quarterly grade. Gawa natin siya. So, kagaya rin sa junior high, na-edit rin po ang school address, school year. Then ito, pwede nyo palitan ng senior high school class card or yung subject na meron kayo. Pwede rin naman lagay dyan. Editable naman po siya. And so, with the logo, no? Right-click lang natin, change picture to your device, pwede na siyang mapalitan. So, same with the other. Pwede rin tayo maglagay ng picture, pero sabi nga natin, pwede naman siyang gawin natin as soft copy, pero pwede ring hardbound na pwede nating i-print sa 5x8 index card. So, nalalagyan din ng grade section, 11 or 12, section something, their LRN, na-edit din po yan. Their last name, first name na-edit din, middle initial, their contact number, and their birth date. And then dito po sa field na to, lahat po to na-edit except dito sa tatlo kasi automated na po ito, at ito po ay naka-write protect, no, for may copyright din po syempre. So gawan natin, no, lagyan natin, no. Halimbawa sa written work, meron tayong 10 points written work at 15 points. Sa first quarter po ito ha. Sa performance test naman halimbawa 100 points tsaka 50 points. And then ang quarterly assessment nila
ang total possible score ay halimbawa ay 50 points at nakakuha ang bata ng 49 points. Ayan. Tapos dito naman sa written work, halimbawa quarter 1, nakakuha ng 10 si bata, perfect. Dito naman ay 14. Tapos dito sa performance task, 98 ang una at sa over 50, nakakuha siya ng 45. So as you can see, automatic, dito sa summary niya, sa first quarter, yung initial grade is 96.17 and then kapag siya ay tawag dito, transmute, sa quarterly grade, magiging grade niya ay 97. So automatic po yan. Okay? So non-editable po ito para hindi po siya magalaw. And then, same with the second quarter. For example, dito rin, meron tayong 15 points and then meron tayong 25 points. Ang bata nakakuha ng, gawin nating perfect para makita natin na 100 siya ha. Halimbawa ito, perfect siya dito, perfect siya dito. And then dito rin sa performance task, halimbawa 50 points tsaka 80 points. O, nakakuha siya ng 50, nakakuha rin siya ng 80. So, perfect as you can see. 25%, 50%, and then halimbawa dito, 50 points, nakakuha siya ng 50 points. So, 100. So, ayan siya, no? So, makikita natin na tama talaga yung formula na nilagay natin dito. And of course, pirma ng magulang, no? Pwede rin yan. Kasi this will also serve as your evidence, no? Pwede na natin magamit din to as MOV, no? For our IPCR FRPMS, no? Which is one of the proof on the student status or progress ng bata. Ayan, sa back, wala naman din po tayong binago, no? So, editable din po siya, yung field na yan. Pangalan, then kung may special health condition, pangalan ng parent or guardian, contact number ng guardian or parent, address, and then sa BMI, kung meron man sila, pero kung wala, okay lang naman, disregard na siya. And then, of course, the attendance for school year 2023-2024. So, ayan, as you can see po sa baba, meron kayong makikita dyan, no? Ayan, may mga letters. So, may mga ibig sabihin yan. As you can see on the list na sheet, makikita nyo po yan. And, ang A is equivalent to absent. Again, H, declared holidays. O, instant or school activities. PT, periodical test. A, absent. EXQ, C, S is sick. X is no classes, and then C is classes suspended. And then balik tayo rito. So kung gagamitin nyo siya as soft copy, individual student po ang gagawin natin. Okay? So halimbawa, dito nakakuha siya ng absent, no? Wala siya. Automatic makakount po yung bilang ng absences ng bata. Once na maglagay tayo ng letter A, so mabibilang niya po yung bilang nag-absent ng bata. Halimbawa, dito nandun po, absent siya dito, automatic nagka-count po siya, absent din siya dito, no? Automatic nagka-count. Delete lang natin. So, same din with the other month. Yan. So, mamamonitor natin yung attendance ng bata. And then, meron din po ditong recitation, no? So, if you want to use that. Kasi kadalasan ako sa recitation, sinasama ko na siya sa performance test eh. Doon ko na siya pinapasok. Okay? So, pag print natin siya, okay, same with the junior high school na class card. So, makikita nyo dyan sa upper right yung link ng video at nakalagay din po sa description ng video na ito yung proseso ng paraan para ma-print siya sa 5x8 index card. So, ilalagay ko na lang po yung mga link and then yung process, properties, no, and settings ng printer at kung paano i-feed yung printer with the separate video na na-upload ko na po nung una pa. Yan, that's it for the core subjects. So, actually, it is also the same. Burahin ko lang po ito, ha? Clear lang po natin. Pasensya na kayo kung may narinig yung nagbibidyoke. May mga nagbibidyoke pa pong kapitbahay sa oras na to. Mag-alis 10 na. At sana yung mamayang alas 10 ay tumigil na po sila. Ayan, clear ko na po siya. So, yan siya kapag malinis na po. And then, punta na tayo sa ACADS for all subject or academic tracks. So, same lang din siya, no, kagaya ng sa core. Nagkaiba lang siya in terms of the distribution. So, as you can see, right, protected po siya. Kaya magkaiba po siya. Ayan. Pero yung
quarters niya pareho rin, no? Editable din po siya. Pwede nating palitan yan ng third and fourth kung second semester naman. No, same din po siya. Nagkaiba lang sa distribution wherein 25% sa written work, 45% sa performance task, and 30% sa quarterly assessment. So same with din sa core. Okay? Yung itsura ha, again nagkaiba lang sa template. Ayan, so yung sa likod walang pinagbago, pareho rin, no? With the junior high and senior high na back page. Ayan. So yun din yun, no? Yung listahan. Okay? And then sa ating immersion research, same, again nagkaiba naman sa percentage. Naka-write protect po kasi siya, hindi nyo ma-edit, kaya magkaiba po. So, for written work, it is 35%. Sa performance task is 40%. At sa quarterly assessment is 25% for a total of 100%. Again, same din sa back na meron. Ayan. And for the last one, we have the TVL. Ayan. Sa TVL naman, ang distribution ng weighted score sa written work ay 20%. Sa performance task ay 60%, and sa quarterly assessment is 20%. So parang sa MAPE and TLE rin ng junior high yung distribution ng weight niya kasi performance-based talaga ang TechVoc. So yan po. And then yung back, again, same din po siya. Ayan. So once again, makikita nyo po dyan sa upper right yung link kung paano yung proseso ng properties ng printer, kung paano siya mailalagay sa sukat na 5x8 at kung paano i-feed yung papel at tamang pag-print nito, no, sa printer. Okay? So if you have questions regarding with this video, feel free to comment and message me on the different platforms or SOCMED that I have. So mas mainam kung if you want to avail po, pwede nyo po akong i-PM or i-message sa aking Facebook page na makikita nyo rin po dyan sa description below. At pwede rin po sa personal account ko sa Facebook, which is Clifford Nazaria. So feel free to message or to inquire regarding this template. So that's all for now, and I will be seeing you on our next video vlog and tutorial. Bye-bye!